What's up guys? Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Yan, kamusta kayong lahat? Yun guys, yung gagawin natin video ngayon ay i-review natin ngayon itong motor ko na Rusi Macho 125. Ayan, so 2 years of ownership. So 2 years ko na siyang ginagamit. So i-review natin siya kung ano yung mga bagay or mga parts na nagustuhan ko sa motor na to. At syempre, yung mga hindi ko rin nagustuhan. So, yun. Let's start! Nani? So, yun guys, magsimula na tayo. Unahin muna natin yung mga hindi ko nagustuhan na parts sa motor na to. So, yung una guys ay yung ano niya, yung battery na kinabit sa kanya. May brand naman siya kasi Motolite. Yung problema lang kasi ano pa lang siya, 4 months nasira na agad yung battery nito. Kaya pinalitan ko siya ng battery na disposable. Yung maintenance free na siya. So, yun yung pinakaunang ayaw ko sa motor na to. Tapos, yung pangalawa naman guys, ay yung mga bearings niya. Kasi nga, lagi siyang nabababad sa tubig, laging bumabaha dito sa amin. Mabilis siyang nasira. Mabilis masira yung mga bearings niya. Mga, siguro nasa 2 beses na ako nagpapalit ng bearings sa front tsaka sa likod. So, yun. Yun yung pangalawang hindi ko nagustuhan sa motor na to. Tapos, yung pangatlo naman ay yung nakakabit sa kanya na headlight. Kasi, pag galing ka sa yung headlight na nakakabit sa kanya ay hindi pa siya LED. Pang-apat na hindi ko nagustuhan sa motor na to ay yung nakakabit na signal light sa kanya. Yung original kasi na signal light na nakakabit dito ay yung mahaba na kulay orange. Guys, yung headlight, pinalitan ko na rin yan ng LED para mas maliwanag. Klaro yung daan pag umuulan, kaya sa gabi. Tapos, yung panglimang hindi ko nagustuhan sa kanya ay yung grab bar niya dito. Yung kulay chrome, yung malapad. Ito kasi, pinalitan ko na siya ng pang TMX. Honda TMX. Fit naman siya eh. So, nabali yung stock ko dito na pang Rusi na grab bar na chrome, yung malapad, nabali siya. Tapos yung pang anim na hindi ko nagustuhan sa kanya kasi yung tambucho niya nasira agad, para siyang may kumakalog dito sa loob na parang lata. Kaya pinaayos ko na lang to. So dito daw yung problema, yung silencer niya dito sa loob natanggal. So winelding ulit yan, tapos pinakalkal ko na rin, pero stuck pa rin yung butas, yung laki ng butas dito, pero fiber na yung laman niya, nakakalkal na siya. So yun lang naman guys, yung anim lang naman yung mga di ko nagustuhan. Ito, yung side mirror nga pala. Yung stock na side mirror kasi mahaba tapos bilog. Mga abot yata dyan. Bilog siya na mahaba. Sobrang pangit siya tingnan. Para siyang alimango. Gago! Tapos, dun naman tayo guys sa mga parts na nagustuhan natin sa motor na to. Siyempre, yung pinakauna dyan ay yung makina niya. Sobrang nagustuhan ko talaga kasi sa 2 taon na gamit ko sa kanya, hindi pa siya nagli-leak. Di kagaya ng mga nakikita ko minsan na branded na bago pa, may mga nagli-leak na dito sa bore, sa head. Tapos syempre, alagaan nyo rin yung makina nyo. I-checking sa inyo lang. Gago! 1,000 kilometers na running time. Tapos, monthly nyo siya change oil. Ako kasi monthly ko siya chini-change oil kahit hindi masyadong gamit. Tapos yung pangalawang nagustuhan ko sa kanya ay yung
syempre yung forma niya. Oh. Ayusan mo lang ng kaunti. Kahulig na siya ni talaga ni ano eh, ni Honda TMX. Yan, kaunting ayos lang. Oh. Kahulig na talaga siya. Yan, yung pangatlo naman na nagustuhan ko sa kanya ay yung mga parts na ikakabit mo sa kanya, yung mga parts na aftermarket. Kasi nag-fit talaga sa kanya. Ito nga, yung stock pa rin yung busina yung gamit natin, pero meron tayo ditong dual horn. Dinagyan ko lang siya ng selector switch. Try natin. Ayan, ito yung switch, selector switch natin. Tapos ito pa rin yung sa busina. So pag stop, stop na busina yung gamit mo, nasa left. Ayan, try natin. Pag yung dual horn naman, ito, punta mo lang siya dun sa right, yung horn na yan. Try natin. Diba? Ito pa rin yung switch niya, yung nagamit natin. Ito pa rin na switch. Tapos ito yung selector switch natin, left and right. Left, stop. Right, horn. Diba? Tapos kinabitan ko na rin siya ng mini driving light. Ayan, ito siya, dalawa. So, ito naman yung switch. Ayan, on natin. On, tapos meron siyang switch naman ng high and low. Ito. Naka-low siya ngayon, tapos high, dilaw. Ayan, low, high. Tapos, pasigahin natin yung headlight. Ayan, park light. Bumbilya pa rin, tapos LED na yung headlight. Low, high, low. So, yun guys, yun lang ang mga binago sa kanya. Tsaka yung side mirror. Pinalitan ko yung lever ng handbrake tsaka ng clutch. Ayan, pang ano din na sukat yan, TMX. TMX na sukat. Tapos yung grab bar natin, ito yung hold, yung pinapatungan ng top box natin, pang TMX din yan. Tapos pinalitan natin ng pang XRM na signal light sa front tsaka sa back. Tapos kinabitin din natin siya ng crash guard. Ito, yung crash guard na pwedeng gawing manubela, yung transformer, yung tawag nila eh. Tapos yung gago! 16mm na steel bar dito sa loob. Sa dalawa na yan, linagyan ko yan para matibay. Pag natumba, hindi siya mababali. Kasi pag wala yun, mababali talaga. Kasi nga ano lang to eh. Ano yun, aluminum. Tapos, isa pa sa mga nagustuhan ko sa kanya kasi nga, Euro 3 na siya. Ito na hose na to. Makita nyo yan. Ito doon. Sa intake niyan tsaka sa intake, yung hose na to papunta doon. Tapos doon sa air cleaner, tapos dito naman sa exhaust. Spark plug, ganun pa rin stock, CDI stock. Yung curb natin, stock pa rin. Yan, wala pa yung taga, sobrang linis pa. Kahit dalawang taon na siya. Tapos dalawang beses pa lang ako nagpalit ng gulong. Yan, 80 by 90 sa rear, tapos sa front naman ay 80 by 80. Hindi siya mamahali na gulong. Pang pulubi lang siya na gulong. Gago! Mas BMX na top box. BMX. Ayan, gas-gas na yan. Kasi nga nahulog yan nung nabali yung grab bar natin. Yung pinapatungan nito. So, ayun guys. Kung may plano kayong kumuha ng motor na Rossi, pwede ko siyang recommend sa inyo kasi nga mura lang siya for cash. Nasa 44,000 lang siya. Pwede mo siya matawaran. Nasa 41 na lang sa Macho 125. Kaya diba? Sobrang mura lang. Tapos yung kapag black, lahat ng Rossi kapag black yung makina, 125 yan. Kapag
silver naman 150 yan. Tapos kapag gold 175. 175 cc po 'yon. Sa mga ganitong design tsaka sa mga pares nun. Yan yung dati kong motor. Rusty din 'yan. Matagal na rin. So, yun guys, maraming salamat at sana nagkaroon kayo ng idea at salamat dahil natapos mo yung video na to. Huwag mong kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel kung bago ka pa lang. At humingi ako sa iyo ng like. At syempre kung nagustuhan mo, i-share mo na rin. So yun, maraming salamat. Keep safe always. Peace.